Oh, yan. Ay! Nagana ba ito? Hindi kita ng papa. Ay, sandali lang. Paikot na. Take two. Diba? Yan, Ito, may mga bundok. Mag-say ka naman. Oh, ay. Oh. Yeah! Oh, ito pa yan. Okay lang kunan ko kayo? Yan, isasama ko kayo sa vlog ko, ha? Ayan. Hi! Buhay Dubai. Yan. Kasi naman, ang gandang-ganda ng buhay sa flat. Oh. Sayang. Oh, napakahirap sa bundok. At least may fresh air. Yan. Andun yung mga chikiting. Neil, doon ka sa madilim para makita mo lahat dito. Kasi pag maliwanag ka, maliwanag. Yan. Nasaan ang pamaypay ko? To. Sana? Yan, migo, nakapatong sa ilaw. Hindi, ibig sabihin yung isa. Ay, Yung ano lang. Yan. Kasi ko na pala makikita ko. Ayan, oh, ito na, oh. Oh. Ah. May hipon. sa pamamagitan ng
Okay, tell. So, Remove that the... is the aeroplano up there. Remove the... Yeah. Aeroplano dyan. Talk about this camping. So, Jay, Marian, and Adi are playing here, and Well, come. and all of Go. the I'll follow to. then all of the grown up cooking, How and about this? Go. this is barbecue. Hmm? Barbecue. Who's doing barbecue? Tito Neil. What's my name? Tito Neil. Mm. Oh, shrimp barbecue? Sunog na ba to? Hindi. Hindi, tama lang yan. Ha? Yung mga ano lang sunog-sunog. And let me introduce you to Balat-balat. my friends. Pero may napanood ako vlogger na Thailander. Kinakain nga ng hilaw niya to eh. Oo naman. Oh, Miko. Tawag ka. Naman dito. Ayan, ang aming barbecue. Yung manok yung luto na ito to eh. Oh, ito yung aming injured na. Pangalan mo, Brad? Si Boy Logro po. Mm. Boy Logro. Yan, ikutin natin yung campsite. The next day.